Hello mga subscribers, ito po si Madero Marketing to. So ito po yung updated therapy ni Kuya Marcelo. Ayan. Nunag, 57 years old. Ate, pangilan to? Mapila niya yun eh? Eh, Yung therapy niya, mapila niya? still session at kaya niya tayo. 17? Wala na yung session ko, makakaya kita eh. Makasus tayo ka rin. Kasi may labasan na lahat ng video niya. 17, 17 eh. 17. Oh. So, according to Ate Marisa, ito po ay aming 17 session. So, we have a program. Ito pong programang ito, mga subscribers, likers, sa lahat ng mga manunod po ng therapy ni Kuya Marcelo, sa lahat ng mga taga-Kabaklay dyan. So, ito po ay papalakas po ng kanyang lower limb, lower back, sa kanyang femur, sa kanyang patella. So, lahat po ng kanyang lower limb, ito po ay pinapalakas natin. So, magkakaroon po tayo ngayon ng program for Super 21, pupunta tayo. Tol, dire-diretso. Dire-diretso yung 4 na session. Lalakad tayo na, ay salamat. Thank you. Yan, mabili ng tigas and oil. So, 4, dire-diretso yung 4. Tapos lalakad ngayon ng mga, hindi, mas maganda sa atin, ano, no? Yung lakad na lang, ano? Sige. So, game. Are you ready? So, Super 21 to, tayo upo, 21, 4 sets, and then lalakad siya, babalik ulit. Tingnan natin kung kayang-kaya ni Kuya Marcelo to. Sige. So, kapasin natin yung kanyang execute, mabilis na rin. Ayan. So, we have a 17 session. Kakayanin kaya? Kaya. Okay. Ito yung bahay po nila yan. Tayo na sa bahay nila yan. So ito yung bahay nila Kuya Marcelo yan. Kanang konti. So may mga stroke patients po tayo dyan nakakalakad. So this might be also a good exercise sa ating mga stroke patients natin. Na pwede rin gawin ito. Kaso nga lang may nakaantabay sa inyo yan. So kung hindi ka naman talaga totally malakas yung ano mo, ahawak ka ng bangko or something na may hawakan ka para lumakas yung lower limb mo every morning. Ayan. Okay? Relax. Lalakad ka. Yan. Sige, step. So, lalakad siya ngayon. Yan po ang ating 70 session. Ating stroke patients na si Marcelo Nunag, 57 years old. Actually, ito po ay second na pa rin, ha? Second stroke na to, no? This is a second stroke. Siya po ay second stroke na. Nakikita niyo po yung aming 17 session. A lot of improvement na ginawa ni Modernong Marketing kay Kuya Marcelo Nunag sa tulong at awa ng Diyos and support sa kanyang asawa at pamilya. Ayan, mga kamag-anak at mga kaibigan. Ayan. So, I encourage him na magkaroon tayo talaga ng power yung kanyang legs. Ayan. So, maganda rin yung balance niya. No? Pwede nang mag beach. Ayan. So, yung speed niya rin, na-improve na rin yung speed niya. Sige, bilis ng konti lakad. Ayan. And then this is per set for our Super 21. Ayan. Okay. And we proceed now for our second set. So, relax. Relax muna. Diretso tayo. In-exhale muna. Unang power. Okay lang? Hindi ka naido? O, sige. Ano masasabi mo? Okay. Kaya? Kaya. So, second set. Sige. Sige. Okay. Second set, Super 21. Move. Yeah. Okay, very good.
So lahat po ng mga taga Kabakles sa Pangbayabas, Mabalacat, Pampanga rito, sa mga Nunag clan dyan, yan, sa mga pamilya po, ang clan ni Kuya Marcelo, sa lahat po sa inyo, shout out, yan, mga Kabakle. Ano apelido sa mo, Ate Marisa? Ano apelido? Hindi, siya. Ay, apelido sa pagkadalaga? Ha? Ikaw, pagkadalaga, anong apelido mo? Parang pangan. Oh, yan nga pala. Sa lahat ng mga kabakle, bayabas, lahat ng mga pangan dyan, sa kalahi ni Ate Marisa, sa inyo lahat, shout out. Ayan. So, this our second set sa kanyang Super 21. Yan. Pinababayaan na nga si Ate Marisa dati. Super, alala ito, hindi na. Ayan. Kaya pa? Okay. Medyo lang set ka pa. Nilagyan niya ng towel sa likod para pag pinagpawisan daw, may suporta na. Maliligo ng paks mamaya to eh. 14, okay. Bilis lang, ano? Oh, kaya pa. Pagkatapos mo, sabihin mo, pagkatapos ng set, second set. Sige, go. Okay, last 3. Okay, 19. Last 2. Okay, 20. Last 1. Okay, sabihin mo. Okay. Thank you, Lord. Thank you. Salamat, Lord. Thank you. Okay, lalakad ka. Sige, bilis lakad lang. Yan. Okay. Unang camera. Kakaway ka? Ano mo na? Sige, Brad. At mabilis, Brad. Bilis lakad. Tayo ka ng konti, ha? Diretso kang konti, ha? So, encourage also yung kanyang balancing, ha? Diretso, yan. Ikot. Yan. Sige. Diretso lang. Bibilis lang. Okay. Sige, konting bilis. Ma-develop yung speed ng lakad mo. Yan. Balancing. Good. Yan. Mamaya so kami itong mga apo ni Kuya Marcelo. Yan. Mga punch niya. Habang siya kami ay Super 21. Nanonood sila. Yan. Okay. This is our... So ito po yung aming third set of Super 21. Ayan. Relax ka muna. Inhale, exhale. Inom muna. Kumuha ng tubig. Ayan. So, sa lahat po ng mga stroke patients natin dyan, I encourage na kailangan po tayo magpa-therapy, kailangan tayo mag-exercise, kailangan po tayo mag-pray kay Lord. Ayan. Kailangan po tayo kumain ng mga tamang mga pagkain, balanced diet, especially and doctor medication po. Yun po yung mga kailangan natin, ha? So, habang may buhay, may pag-asa. Di ba, Kuya Marcelo? Habang buhay may pag-asa. Yan. Ito na. Sige, our third set for Super 21. Go. Kaya? Ang giniginig ng konti, ha? Sige, 1. Hi, Pans. Ay, mga po ni Kuya Marcelo yan. The three musketeers. Little musketeers. Ayan na. Check natin Marisa yung likod, baka puno ng pawis. Ayan. So, isa rin po ito sa makakatulong sa pag-recover, siyempre, yung love and care ng kanyang asawa yan, si Ate Marisa. Ganyan yung pagmamahal ng asawa yan. Yan. Pagod pa sa umaga yan, kakatinda. Kuwit pa yan, partida pa yan, ha? Kailangan palakalan ng mga subscribers. Ito si Kuya Marcelo. Yan. Okay. Dati po, bago kami, 2 pa lang, talagang hirap na to eh. Yan, sisiw na, no? Yan. Okay, may lang 9 video.
Panoorin mamaya to. So, ito po yung vlog natin para naman na makita natin na dapat talagang tutukan natin yung ating mga stroke patients natin. Hey, Pans! Yan. So, encourage stroke patients should be active in exercises, balanced diet, at relaxing of mindset. Ayan ang kailangan ng ating mga stroke patients natin. At yung mga hindi po na-stroke, so ang benefits po ng massage natin, so we have shop there at Pandakaki. Meron tayo dyan na promo, pack massage. So, avail po natin ito kasi ito po ay malaking benefits sa atin like anti-stroke, anti-stress, body conditioning, blood circulation, and prepare our body system for our activities. Ayan, marami siyang benefits na ma-avail natin. So, encourage each and every one, magpamassage po tayo. Make it weekly. Ayan. Wala namang budget. Pwede naman thrice a month or twice a month. Importante na mamassage ka. Yan na. Okay, we have 3 sets for 21. Inhale, exhale. Pakiramdam mo. Ayan yung kanyang so, okay lang. So, lakad ulit. Ayan. Habulin ka ni ate. Ayan. Ito yung ating 3 sets for Super 21. Again, naglalakad na po siya. Konting diretso ng katawan, Brad. Ayan. Tapos, lakad. Sige, bilis lang. Bilis. Ayan. So, this is our third sets. Ayan. Sa kanyang Super 21 and with walking exercises. Ayan. Sige, Marcelo Lunag. Ayan. Sige. Dire-diretso. Ayan. And now our final for our first set, Super 21, mga subscribers, likers po natin. So ito po yung ating sinasabing goal namin ni Kuya Marcelo. So pinapalakas po natin yung kanyang lower limb, lower extremities, ayan, para puro balancing. Ayan. So relax, exhale. Sabi mo. Thank you, Lord. Ayun. Okay lang ba yung pang-apat, kaya mo? Okay. Sige. Next week, 5 yan. sige, last. Sige, go. And this is our last set for our Super 21. Ayan. Upo tayo, Super 21, and then with combination of walking. 1. Okay. Ayan. Then after this, mga subscribers, likers, at mga kapanyans po natin dyan ng 2. Ayan. So, we will make a massage therapy. And after massage therapy, we use a digital therapy for our combination. Ayan. And after that, tapos na yung ating sessions. So, this is our super set. Super 21 po tayo with combination of walking. So, china-challenge natin ang ating stroke patients for this kind of activities para lumakas yung kanyang lower limb and lower back. Ayan. As well as yung kanyang resistensya ay lumakas. At pawisin din siya. Ayan. Yan na. Kaya pa? Pawis ah. Okay, go. Okay. Yan natin yan. Ayan. Nakita niyo po ang kanyang 17 session for our Super 21 sets. Ayan. We have stroke patients. Ayan. O yung mga punch niya sana. Sige. Tignan mo. Tignan mo dali. 2. Oh, galing nga. Ayun, chinek yung vlog natin. So sa lahat po hindi nakapag-subscribe dyan, please subscribe our vlog, Brother Dumang Keping po, para po marami tayong makita na mga gumagaling po sa mga pasyente natin like Mabalacat, Kabakle, Mabalacat, Badakdap, and Porac, Angeles, ayan, Hacienda Pandakaki, as well as yung sa ating Arayat, si Pauline, medyo hindi natin mapasyalan, but magkaroon tayo ng time para sa kanya, kasi actually siya ay kamay na lang ang problema sa kanya, and we have a lot of technique
na in-advise sa kanya para mag-continue yung kanyang therapy as well as yung tinawag na self-therapy. Ayan. Siya Pauline, God bless. Mabuhay ka. At panagkaroon tayong mga modernong mga kepeng will arrive to your house. Ayan. Oh. Ilan na? Ito. Dito, sumabra. Lakad na tayo, sumabra. Ang masabi mo? Kaya pa? Okay. Lord, thank you. Ayan. Salamat. Sige. Kaya. Ang masabi mo sa mga stroke patients? Ang masabi mo? Laban lang. Laban lang, okay. Laban na laban. Bawisan ka, sige. Laban. Kaya. Yes, yeah. So ito na po yung ating last session sa kanyang walking activities. Ayan. Kaya rin. Hindi marabog ang ating camera. Ayan, baka naman yung ating cellphone dyan lumalabo na. Against the light tayo. Ayan. Kaya rin. Tayo pupunta. Ayan. Ayan. So magkaroon tayo ng verse dyan sa ating verse ngayon. Sa ating according to verse, habang ako yung nagbibideo, meron po akong verse i-share sa inyo. Ang aking verse ay Mark 11:22. Have faith in God. Ayan po, magkaroon tayo ng faith in God. So kahit nung ginagawa ni Mother Kepeng, so I may faith in God. May siya gagaling. Ayan. Hi, Vance. Ayan, ang mga po ni Kuya Marcelo. Ayan. Okay, so 5 kaya? Hindi na. Next time. Hindi, sa next week na lang. Ayan. So, relax ka muna, relax. Ayan. O, interview. Tayo ko muna. Ano masasabi mo sa ginawa natin exercise? Okay, salamat. Okay ba? Pag-isa ka ba? Kaya ba o kulang pa? Bitin pa? Next week na lang isa. Kaya. Sige. So, tayo na. So, again, Ano? ito po yung ating program for our Force Health Super 21 and with combination of walking. Hanggang po sa muli, abangan niyo po yung mga updated therapy pa ni Kuya Marcel Nunag dito po sa Kabakle, Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Ayan yung kanyang mga fans. Hi fans. Ayan. Ay, kaway ka dali. Susunod. Sabay. Modernong Mangkepweng 2. Ayun. Subscribe kayo ha. Subscribe mo siya.